Ito na naman guys ang i-open natin ngayon. I-unbox natin kung anong meron dito. Isa ito sa mga regalo ng mga boss ko noong Pasko. Pero hindi ko pa na-open. So, binili nila ito sa Marks and Spencer. Ito, Santa's Magical Light Up Chocolate Workshop. Mga chocolate ito. Pero parang, you know, ang box niya parang kahoy ba, aywan ko. I-unbox nga natin para makita, pero yun, tingnan muna natin kung ano ang nasa loob. Mga chocolates ito, milk chocolate, truffle, ito golden blonde salted caramel. So yun, iba't ibang chocolates, pero may bahay siya. Ito ganito sa loob. So, tingnan natin. I-unbox natin kung paano ito gagawin. Okay? So, mag-start na tayo guys. Dito. May parang plastic tape dito. Ayun, ito. Ito, oh. So, tanggalin muna natin. Parang ang hirap. Hindi pa ako nakakita ng ganito, guys. Kung ano kaya ito. So, yan guys, oh. Natanggal. Kapit na natanggal ito, oh. Saan na yun? Yan. Ito pala. Yan. So, ito na yan. Tingnan nyo guys. Huwag kukurap. Oh, wow. Wow. Oh, may sounds. Yan. Ayun guys, oh. May light. Ayun. Tingnan nyo ang mga chocolates. My God. Oh, huminto siya ng music. Ayun na siya. Wow, ang galing. Ang ganda niya, guys. Pag open mo, tutunog yung ano at mag-lights up dyan. Okay. Yun ang mga chocolates. Ay, milk chocolates, may dark chocolate, white chocolate. So, ayun na guys. Yun lang ang ma-share ko sa inyo guys. Tikman natin mamaya. Yun. Saan dito ang masarap. Ngayon guys, mag-try tayo ng isa nito. Tignan natin. Ayun. Tuwing mag-open ka guys, tutunog siya. Yun. So, itong dark chocolate, favorite ko ang dark chocolate. So, ito ang i-try ko. Wala. Nako. Ay! Nako. Ayun. Tumalasik ka ah. Ito. Ayun. Try natin ha. Oh. Dark chocolate. Tapos malaman sa ilalim. Ano kaya to? Ah. Chocolate din. Sa ano niya, cover, crunchy. Tapos may laman sa ilalim. Ayun, dark chocolate. Wow, masarap guys. Ayun na guys. Thanks for watching. Sana nag-enjoy din kayo. At curious tulad ko kung anong laman sa ilalim. Bye!